Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga kaibigan, may good news para sa lahat. Kung gusto nyo nga makabasa ng mga balita tungkol sa Mindanao, wala nang iba kundi ang Mindanao Examiner newspaper. Mindanao ang sirkulasyon, Mindanao ang balita. Ang Mindanao Examiner sa Basilan, Sulu at Zamboanga. Gumawa na rin ito ng mga independent films at ABP, audiovisual presentation, at by photography at video services pa. Bisitahin po natin ang kanilang website sa MindanaoExaminer.com. Marami pong salamat. Kaya natin to. Alright, isang mainit na hapon ng Martes mga kaibigan. At mainit pa rin ang balita sa paborito ninyong Radyo Mindanao Astig. Alasinta po kasama ang ating technical director, si Reynold Ong. Mga kaibigan, tayo'y nagbe-broadcast sa Zamboanga City sa studio ng aming media partner, ang Mindanao Examiner Regional Newspaper. At ang Zamboanga Post Newspaper mga kaibigan, ang ating kapartner. Isang magandang hapon sa lahat sa Zamboanga, Basilan, saan man panig ng Mindanao, Visayas at Luzon, at maging sa buong mundo na kung saan naabot ng internet ang ating podcast mga kaibigan. Ay ngayon ako, ayaw naming buksan ng balita sa may masamang nangyari mga kaibigan. Nagkaroon na naman ng sagupaan sa pagitan ng militar at ng Abu Sayyaf dyan sa bayan ng Patikul sa Sulu Province. At ayon sa pahayag ng Western Mindanao Command, sinabi ni Lieutenant General Zerilito Sobejana na nagkaroon ng sagupaan sa pagitan ng Philippine Army at ng naturang teroristang grupo dyan sa Barangay Pansul. Ito ay sa kabila mga kaibigan ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Sobejana, nagsimula ang sagupaan kahapon at isang opisyal ng Army na miyembro ng 32nd Infantry Battalion ang kumpirmadong nasawi. At siyam na iba pang sundalo mga kaibigan ang sinasabing sugatan sa matinding labanan. Ang gera mga kaibigan ay sumiklab matapos na maglunsad ang militar ng opensiba laban sa Abu Sayyaf na nasa likod ng mga serye ng atake sa mga sibilyan at sa militar, sa pulisya dyan mismo sa Sulu Province na bahagi ng Bangsa Moro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Ayon kay Sobejana ay patuloy hanggang ngayon mga kaibigan ang operasyon ng militar laban sa Abu Sayyaf. At nagpahayag din to ng kalungkutan mga kaibigan dahil sa pagkakamatay ng kanyang opisyal na nasawi sa labanan. Binansagan ni Sobehan ang fearlessly ang sagupaan mga kaibigan sa pagitan ng Abu Sayyaf at sa mga sundalo. Ito rin ang kinumpirma
ni Major General Corleto Vinluan, ang tumatayong commander ng 11th Infantry Division sa Sulu Province. At inalertohan na rin mga kaibigan lahat ng puwersa ng militar sa iba't ibang bayan sa Sulu. At ipinag-utos na maging vigilant. Nung Hunyo 13 lamang mga kaibigan, dalawang pulis din ang napatay at dalawa ang sugatan. Nang lusubi naman ng mga armado ang parang municipal station sa kabilang bahagi ng Patikul. At namatay sa atake si Corporal Mudar Salamat at Patrolman Arjun Putalan. Dalawang iba pang sugatan na nakilala sina Executive Master Sergeant Hamid Saribun at Senior Master Sergeant Harold Nieba. Awa-awa naman mga kaibigan ang ating mga sundalo. Nagbibigay na nga ng mga proteksyon sa sibilyan ay inaatake pa rin ng mga terorista. Ang hindi alam ng Abu Sayyaf mga kaibigan, mismong mga sibilyan ang nagsusumbong sa militar ukol sa kanilang mga kilos. Kung sila'y mapadpad sa isang barangay, ay nagte-text yung mga opisyal mga kaibigan ng naturang lugar at mga sibilyan sa militar upang ipaalam na naroroon ang mga terorista. Grabe. Alam nyo mga kaibigan, talagang nagpapakahirap yung ating mga local government executives dyan sa Sulu Province dahil nga dito sa kumakalat na COVID-19. Sinasamantala pa nitong Abu Sayyaf, ito ang nakakasira mga kaibigan sa Islam, yung kanilang maling paniniwala. Alam nyo, kahit tuloy ang kaguluhan sa Sulu, ay wala ring humpay ang masipag na gobernador na si Governor Sakurtan, ang pinuno ng Sulu Task Force COVID. At kanina lamang mga kaibigan ay nakipagpulong itong si Governor Tan sa COVID-19 municipal focal persons upang i-strengthen yung kanilang koordinasyon upang ma-address ng maigi itong mga returning overseas Filipino workers at gayon rin ang mga locally stranded individuals. At nagpasalamat din kanina mga kaibigan si Governor Sakurtan sa lahat ng mga frontliners, mga medical frontliners, ganoon din sa ating mga otoridad, sa ating kapulisan, sundalo, mga barangay health workers, social workers, barangay volunteers, sa mga mayors, sa lahat nang nakikiisa upang ma-address itong banta ng COVID-19 at ang pagbibigay ng tulong sa mga locally stranded individuals or LSI. At ganoon din sa mga returning overseas Filipino workers. Ang pahayag ni Governor kanina mga kaibigan, sabi niya kung siya ay nag-iisa ay hindi niya magagawa ang lahat. Kaya siya ay nagpapasalamat ng lubos sa suporta ng iba't ibang mayors, 19 na mayors sa Sulu Province, yung mga ahensya ng gobyerno, at yung ating mga medical frontliners. Tinututukan ni Governor Tan mga kaibigan itong mga pagpapauwi sa mga LSI at sa mga overseas Filipino workers na nais bumalik sa lalawigan ng Sulu.
Kaya todo ang koordinasyon mga kaibigan ng Salute Task Force COVID sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, sa mga shipping lines, sa mga eroplano upang masiguradong maigi, mainam ang pagbabalik. Walang problema. Itong mga LSI at OFWs provided, sabi ni Governor Sakurtan, ay sundin ang health protocols. Dahil may mga nagsisibalik mga kaibigan, katulad ng isang sundalo ng 21st Infantry Battalion galing ng Zamboanga, bumalik ng Sulu Province, dumaan sa quarantine, dumaan sa protocols, ayun, nagpositibo sa COVID-19. Kaya naman ang lahat ay nagpapasalamat kay Governor Sakurtan dahil kahapon ay miniting niya rin mga kaibigan yung Executive Committee ng Salute Task Force COVID-19. At kasama rito mga kaibigan ang iba't ibang representative ng government agencies. Pati na rin yung mga regional officers. At itong masipag na si Dr. Farah Omar ng IPHO ng Sulu. Kaya naman sinisigurado nila na madaling mapabalik ang ating mga LSI at returning OFW. Ang Sulu Province mga kabigan ay nasa MGCQ pa rin hanggang end of the month. Speaking of MGCQ, yung Zamboanga City na malapit lamang sa Sulu Province ay nasa GCQ pa rin. Extended ang General Community Quarantine sa Zamboanga City matapos ay pag-utos ng Pangulong Rodrigo Duterte. Hanggang end of the month din ang extended GCQ sa Zamboanga. At katulad ni Governor Sakurtan mga kaibigan, yung hardworking mayor naman ng Zamboanga City na si Benkley Mako ay patuloy din sa kanyang trabaho day and night hanggang madaling araw. Ito'y sa kabila ng mga concerted efforts, orchestrated efforts ng kanyang mga kalaban, yung mga trolls, yung mga naninira sa magandang ginagawa ni Mayor Benkley Mako upang isulong ang kanilang mga vested interest at political interest. Sa kabila niyan mga kaibigan, dead man si Mayor. Tinawag niyang very malicious and very dangerous itong mga insinuations ng mga political foes and trolls. Sa kabila nito mga kaibigan, todo naman ang pasasalamat ng mga senior citizens sa tulong na ibinibigay ng local government sa administrasyon nitong si Mayor Benkley Mako at sa Department of Social Welfare and Development. Ito ay may kinalaman mga kaibigan sa 500 social pension na programa ng DSWD in collaboration with the local government of Zamboanga. At tuloy-tuloy mga kaibigan ang payout natin. Itong mga senior citizens talagang nagpapasalamat kay Mayor Beng at sa DSWD dahil malaking tulong ang 500 pesos a month na karagdagan na pensyon na makukuha nila.
Itong social pension mga kaibigan, ang payout ay isinasagawa sa mga covered court. At laking pasalamat din ng mga senior citizens. At sa wakas ay nakakalabas na sila. Dahil alam niyo naman mga kaibigan, ipinagbabawal ng National Task Force on COVID-19 ang mga 60 years old above na lumabas dahil sa vulnerable sila mga kaibigan sa COVID-19. Kaya naman maingat na maingat ang pagpapatupad ng DSWD sa payout mga kaibigan. Dahil mahirap naman na yung ating mga social workers, DSWD, mga BHERS, barangay health workers na magpunta ng bahay-bahay, dala-dala ang malaking halaga ng pera. Kaya naman yung mga senior citizens ang nagpupunta sa mga iba't ibang barangay covered court sa tulong na rin ng ating mga basisipag na barangay officials. At eto mga kaibigan, pakinggan ninyo yung tugon ng ating mga senior citizens na talaga namang inaasikaso ng ating masipag na si Mayor Beng Climaco. Meron time, alam nyo, itong si Mayor na makipag-usap dito sa ating mga senior citizen mga kaibigan dahil alam nyo naman, mahal na mahal ni Mayor Beng ang ating mga senior citizens. Kaya siya mismo ang nagwe-welcome sa kanilang pagtanggap ng social pension. So maraming salamat Mayor Beng Climaco. Panoorin ninyo mga kaibigan ang tugon ng ating mga lolo at lola sa kanilang mga natanggap na tulong. Malaking pasalamat ko sa iyo. Natanggap ko yung pera mo at yung isang 25 sack na yung bigas. Salamat sa lahat. I give thanks the Lord kay the government is very helpful to us, especially the mayor and the congressman. Para con Mayor Beng, continua lang con ele dale el Diyos, buen salud para poderle servir na di atong pueblo. Thank you lang yo, kung na di atong presidente, que grande que le ayuda y dale ka natin todo. At thank you también con Jawo, y con Mayor Beng, y con el todo mga kanya ayuda aquí para servir ka namin. Thank you, Duterte, kung manbing ko, thank you manbing for sa imo mga paghatag og tabang sa amo na naka-survive ni sa among problema. Thank you, President Duterte. Thank you, Ma'am Beng. Yanisili kami dito yung ayuda. Salamat kayo, Presidente Duterte, Congressman Jau ug sa among Mayor Beng Climaco. Kay nakadawat ni og tabang gikan kaninyo. Salamat kayo. Salamat kayo, Mayor Beng. Salamat. Yan ang mga tao kailangan ang mamunod dito sa ating dahil silang kung hindi na kay Beng, wala ito lahat. Kung hindi kay Duterte, ang droga di dyan pa. Yan, kay Jimenez, yan ang tao, hindi natin kailangan kalimutan. Kailangan pinakaayos ko ang mga tao na yan. Salamat sa Presidente, kay Mayor o sa kay Sir Joe na nakatabang ilag ako sa among kalisod na mga senior citizens. At salamat sa ila. Wala nila pabayaan. Wala ni Mayor, ito ang nanay ko. Malapit na ito 198 years old na. Thank you din kay Ma'am Mayor. Number 1 talaga siya sa amin. Matulungin talaga si Ma'am Mayor. Salamat po. Thank you din Congressman ay Sir Joe. Maraming salamat sa inyo at hindi niyo pa pinabayaan ng mga Muslim. Tinulungan niyo pa rin. Thank you, salamat. Thank you, Ma'am. Ayan. Thank you so much, Mayor Beng. Thank you so much, DSWD. At marami ang nakinabang dito sa Expanded Senior Citizens Act of 2010.
o yung Republic Act number 9994. Na nagbibigay ng 500 pesos sa ating mga indigent senior citizens upang may pandagdag sila sa kanilang mga gastusin, mga kaibigan. Alright, talagang magaling. Thank you so much, Mayor Beng. The best ka talaga. At sa kaalaman ng lahat, mga kaibigan, today, mismong si Mayor Beng nga pala ang nag-spearhead anong selebrasyon ng Dia de Fundación Chabacano. Ito yung celebration, mga kaibigan, marking the birth of the Chabacano language. Ang celebration for this year, dubbed as La Raza, Celebrasyon del Nacimiento del Lenguaje Chabacano. Nagkaroon ng mamayang gabi, mga kaibigan, magkakaroon ng presentation ng virtual to, mga kaibigan, sa internet, sa Facebook page ni Mayor Beng, ang selebrasyon. Ito ay dahil sa Ordinance 374. That's why this is being held every 23rd of June. At maganda to, mga kaibigan, panoorin ninyo mamaya. Dahil dito nire-recognize ang Chabacano language sa being one of the pillars of Sambuangueño culture. Diba? Kaya lang nakakalungkot isipin na maraming mga Sambuangueño ngayon hindi na makapagsalita ng proper at correct grammar, pagsusulat ng Chabacano. Ang nangyayari ngayon, mga kabigat, kahit na yung sa mga balita sa telebisyon at radyo, kanya-kanyang invento ng mga Chabacano words. Katulad nung masahista, may nag-invento pa, subandero, kay Tasuba raw. Tasuba, por eso, yaman sila kunese, subandero, mali. Yung mga nagmamasahe, mga kaibigan, Tasuba-suba, mga masahista si Talyama, hindi subandero. Marami pa, mga kaibigan. Kung pakikinggan ninyo ang mga Chabacano words, mali-mali, pati spelling. Kaya may mga captions sa ibang mga video, makikita natin, pati mga television commercials. Mali ang mga spelling, mali ang mga grammar. So dapat talaga, kung gusto nating ma-preserve el lenguaje de Chabacano, necesita kita magkwento veramente y también correct el todo de ating mga grammar. Alright. So congratulations sa City Government of Zamboanga for the celebration of the Dia de Fundación Chabacano. At going back, mga kaibigan, kay Mayor Beng, nag-virtual presser ang masipag na mayor, mga kaibigan, kagabi. Pakinggan ninyo yung update ng virtual presser ng hardworking si Mayor Beng Climaco. Buenas noches, querido compoblanos, paz de Dios y abrazo de Nuestra Señora la Virgen de Pilar y San Jose. Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The first day of the lifting of the Sunday lockdown yesterday was generally successful. We thank each and everyone for their support and cooperation, but we continue to appeal for vigilance and strict compliance of the GCQ guidelines as COVID-19 remains present in our midst. Mañana, Julio 23, el Ciudad de Zamboanga ay observa con el Día de Fundación Chabacano. El gobierno local de Zamboanga ay presenta un producción con el título La Raza, Celebración del Nacimiento del Lenguaje Chabacano, que puede ustedes mirar na mga official página del gobierno local na Facebook. Chabacano is a Spanish derivative language which traces its beginnings back to June 23, 1635, when the first cornerstone of the Fuerza de San Jose, now more popularly known as Fort Pilar, was laid.
The observance now in its 9th year is in pursuance with the City Ordinance number 374, which declared every June 23 of the year as Dia de Fundación de Chavacano. Este dia alegre kita informa kay mga concessionaires sa Zamboanga City Water District ay pwede man avail con el di aton one-time 500 pesos subsidy desde el gobyerno lokal. Este el di aton promesa bajo na second wave de relief assistance y ahora por medio del ayuda del CCWD este ya realizaya. Tas también kita el preparasyon junto con el SAMCELCO para el semejante asistencia con el mga konsumidores na mga siguiente dia. El social pension payout del Departamento de Social Welfare en colaboración con el gobierno local ta continuaya este día y mga días que viene. Gracias con el CSWDO, el City Treasurers for el esfuerzo para anda ng mga barangay para hacer distribution con el diaton mga ansyano italitamen el PWD donde el autor principal si Attorney Cesar Sang Jimenez. Este social pension es un programa del Gobierno Nacional bajo na RA 9994 que taadale ayuda mensual na kantidad de 500 na mga senior citizens para aumenta el di ilang mga necesidad medical y otro más de cosas. Ara uwi kita con Attorney Kenneth Vincent Beldua. Muchas gracias, Mayor. Buenas noches, Ciudad de Zamboanga. En este conferencia de prensa ay manjunto ka natin el Diaton City Tourism Officer, Mrs. Sarita Sebastian Hernandez, el Diaton Representante del Community Relations Service del Zamboanga City Reformatory Center, Jail Officer 2, Melka Kipse. Ay tiene también separado entrevista el Diaton Oficial de Salud, Dr. Dulce Miravite. Para na mga pregunta del miembros del prensa para con la alcaldesa, what is your assessment on the lifting of the Sunday lockdown from Teodiver Arquiza? The favor de Dios en buenamente el día tun observasyon ayer itan notice ganegat kita kel mga gente sila también kun precaution syempre tasale they did not abuse abla kita da non-use of the quarantine passes but they were very observant nonetheless of what we have been practicing all the time el día tun mga COVID protocols and we hope that we will maintain this once we already totally lift el día tun mga quarantine passes. From Angelic Alejandro, tiene national report kay ta esperaya lang el guidelines estaba na interagency task force para permiti con el backriding na mga motorsiklo. Sina momento ay aproba con este el IATF ay implementaba también kita con este aquí na syudad. Si Angelique todo kita at esperanza gane kay mucho gayot tapidi ka naton si pwede agat sila man backride. Por eso ojalá por medio del mga polisiya del NIATF ay pwede se asepasa para pwede dale alivio y ayuda con el di aton riding public. Ketalya el ekonomiya del syudad siendo na general community quarantine niya kita este mga tiempo. Ta pwede ba manhinay-hinay manbawi el diaton mga negosyante. El gobierno local ta segayot el mejores para ayuda con el diaton diferente mga negocios recubri otra vez. Pero ay recibi pa kita mas facts con esi mga data donde tiene gane del diaton mga negocios bien afectado y cuántos estos ay sera. Por eso el gobierno local junto con el USAID surge ket ayuda ka naton with the City Planning and Development Office and the Office of the City Administrator will really come out with our economic recovery package imanhunto ka naton el diaton mga negosyante para pwede ser impuha kita el recobrida del diaton ekonomiya kay grande gayot el efekto del COVID ka naton. Tiene ba ito mga programa para continua siyempre man enganyo con el diaton mga investors para pone el di la negosyo aquí na syudad mediante el diaton pandemia de COVID? At está abierto la oficina del diaton investment promotions kita asisti con el diaton mga negosyante afectaw. Junto también kita manayudahan con el gobierno nacional y el sangguniang panglungsod para mira donde mga mejores pwede gat kita dale grande ayuda con aquellos mga afectaw na diaton mga impuesto, dale kita mga discounts para pwede ser ayuda kanila and some benefits also from the national government.
Quanto mga senior citizens siya, elia pwede beneficia kung el stipend estaba na gobyerno nasyonal? DSWD, since amo pa lang set and roll out para di aton may pakital exact figures because we just started this, but nonetheless di aton gobyerno lokal at dalit tamin di aton own assistance por di aton mga senior citizens. And we would really like to reiterate that it is Attorney Cesar Jimenez, our birthday celebrant, that have been working with the Sangguniang Panglungsod to make this possible for our senior citizens. Puwera con ese cosa-cosa programa patiene el gobyerno lokal para pwede ayuda con el mga senior citizens, specialmente na gasto de medicina, insentibo y otros pa. El diaton konseho lokal ta estudyal posibilidad para dali kita incentives kung aquellos mga 80 years old and above, so that by the time they get to be 100 years old, at least they've already received some benefits of the city government to be fulfilled once they get to be a centenarian. On the other hand, el diaton administrasyon ya trabahagat mucho na diaton Largo Vida program donde ase casa en casa el distribution del diaton mga medisina y vitamina kay grande gat kita el suporta que quiere dale con el mga senior citizens. In fact, baho na datos di aton at yan kita mas o menos 20,000 del mga beneficiaryos senior citizens na di aton Largo Vida program with our lifeliners. With from Julie Alipala, Mayor, with the 2 supplemental budgets appropriated for the COVID-19 response, that is about 1 billion pesos, are the isolation facilities now fully equipped? If not yet, why? Okay, the isolation facilities have already been equipped with the necessary basic essentials. Nonetheless, we are looking at other measures utilizing our COVID budget so that we will be able to address in the future the need because we are seeing that there is really a community kita spread of the virus. So we need to really engage more utilizing the budgets that have been identified so that we will be able to provide for the necessary ventilators, necessary equipments that might be needed for our isolation facilities if needed. Still from Julie Alipala, to date, the Zamboanga City Medical Center received only 3 million pesos from the local government unit. But the first supplemental budget, they are supposed to receive 5 million pesos. Where's the 2 million pesos? Okay, Julie, it is there is been a memorandum of agreement with the city government donde enlarga kita 3 million for our assistance na Zamboanga City Medical Center. Bahon na di aton budget, we are requiring them as recipient to liquidate the 3 million so that we will be able to release the next 2 million for the expenditures of the CCMC. Gracias, Mayor. Iaura ay contesta el mga pregunta del diaton mga miembros del prensa el diaton oficial de turismo Sarita Sebastian Hernandez. Ma'am Sarita from Shirley Espino, how can the city make sure that the locally stranded individuals who are coming back in the city are COVID-free? And do we still allow home quarantine for those non-OFWs? Buenas noches. We have a system in Zamboanga City donde taman profile kita kung diaton mga locally stranded individuals kita bira akin na diaton syudad. El realidad tabla naton that hindi kita sure unless si yaman PCR el individual y después el disu resulta fresco. Hasta 5 días. Puede tu se presenta si habla el resulta negative, pues negative too. But even then, we do not stop the people from coming home, but we just want to make sure que sige sila el mga reglamentos, ivolve sila key, como el barangay clearance, medical certificate, and travel authority. And that is why, si tabolve sila ki na syudad de Zamboanga, passing through the different entry points, be it at the port, airport, and the border at Dicomo, siya na kita proseso kasigi. Now, the difference here is that siya na mga gente symptomatic, siya na mga gente asymptomatic. Si symptomatic sila, immediatamente, el diaton health personnel, tarik kuhi kanila. Si asymptomatic sila, el diaton B-Hertz, taman monitor kanila, ay pwede man monitor kanila, because they're supposed to stay in their respective homes for 21 days, for the 21-day quarantine. So,
En esa manera, por eso kita i-establish sa sistema. Muchas Now, gracias. in question si taman home quarantine pa ba, si tan allow kita home quarantine for those non-OFWs or ROFs, yes, we allow them to do the home quarantine for 21 dia, LB Hertz, man-monitor kanila, si tiyan sila sintoma, ay saka kanila el mga de City Health Office. Sino ay sila sintoma, acabar 21 dia, pues ay gradua sila na quarantine. Ma'am Sarita, what is the latest number that we have on the locally stranded individuals and the returning OFWs who have already returned to the city through sweeper flights by land, by air, and by sea, and how many are still unaccounted for? Okay. El Ciudad de Zamboanga, bajo na liderato del diato na alcaldesa Ben Climaco, yaman mount 5 sweeper trips, aeroplano, barco y también by land service. El total number del mga LSIs and ROFs que volve na diatong syudad con la oportunidad para puede munta na diatong mga different sweeper trips, it's 624. But if you will notice, I'd like to say that the figure is that in totality, aquellos se puede volver using their own means of transportation y abierto el commercial flights. In totality, niya 2,128 ya puede volver na Ciudad de Zamboanga. Conversando de aquellos no pa puede volver aquí na dating ciudad, tiene kita el número como 812. These are accounted for. These individuals registered with the City Tourism Office database. So these personalities, hopefully, pwede kita kanila liyababolbe aquí na dating syudad. Ma'am Sarita, with the resumption of commercial flights, is the local government unit still negotiating for sweeper flights? How about trips by land and by sea? For now, we are no longer negotiating sweeper flights because we already have the commercial flights. What we are working out right now is sweeper trips by bus and by boat because the local government would like as much as possible to bring home the LSIs that are still in Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay, muchas gracias, Ma'am Sarita, con el esfuerzo del dituyo opisina y mga personajes con el diaton na programa para lleva volve con el diaton mga kompoblanos aquí na syudad. And thank you also for your participation in our virtual presser. Muchas gracias también y adiós. Y ahora ay pregunta kita con el Community Relations Service personnel del Zamboanga City Reformatory Center, Jail Officer 2, Melka Kipse. Jail Officer Melka Kipse, kosaya el sitwasyon ahora adentro na diaton City Reformatory Center. Good evening, everyone. Good evening, Mayor. So first, sir, ma'am, as of this moment, still maintain kita as 0 case for confirmed COVID positive. And with that, we can say na we're able to contain our COVID-19. But still, we do not loosen up na jamon mga SOPs and protocols for we know na a level of risk, alto pa syempre, kay noy pa man kita kahit man mass testing. And not forget kita as a general or total cleansing akina city. And nonetheless, ma'am, el situation aki manageable and getting better naman with the support of our regional office, el Jaton City Government, City Health Office, ICRC, and other stakeholders. Jail Officer, quiere decir ta confirma tu con el statement di Attorney Inot del BJMP Regional Office que el diaton Zamboanga City Reformatory Center magatiempo ta estaya COVID-free. Man-confirm lang yun, sir, as to the fact na
free kita from confirmed COVID positive case. Okay. So, cosa el mga manera que hace ustedes, no, para el mantención del health conditions del diaton mga inmates? Tiene ba ustedes sa suficiente asistencia que ta puede saka na BJMP na national office? Well, sir, el Diaton Health Service Unit with our nurses and additional nurses na yadali el Diaton National Office, continue sila, tan monitor sila 24/7 el status del Diaton PDL, tan provide sila mga vitamins and mga food supplements, and if necessary, akal mga tan manifest mga symptoms like fever, LDM, and cough na related na COVID, tan isolate sila. Tiyan kita 5 cells yan reserved as isolation area di aton. Jail Officer Kipse, cosa el update na plano de decongestion del diaton na City Reformatory Center? Well, as to the plan to decongest the jail to prevent the contagion, I believe, sir, effectively and practical, kaya pwede kita as abahal jaton confirmed COVID positive case from 77 to 0, and we still maintain that status. Do we still expect a 4th batch of PDLs to be released soon? With the 3 batches of the released PDLs, what is the current population at the Zamboanga City Reformatory Center? Our current population dito, sir, for Zamboanga City Jail male dormitory, we have only 3,040 PDL, and for female dorm, they have 354, which gives us the thought. One yet and kita released 37 PDL, and all of them were transported to Eccoson. And na data dal jaton record officer, siya napakita 84 PDL pending release. Can wait pa sila for swab test, pero todes sila siya release order, sir. And siya natamin kita 52 PDL waiting for release, siya sila negative result. So, kaya lang kita si Aseklaro, Jail Officer Kipse, que el diaton sistema aura, antes kita de man-release con este mga PDLs para man-release ya, tiyan release order, que tiene anay swabbing kanila para sabe el dilastado. Justo ba ste? Si sir, justo se na man kwandat ani sila pasagad sila protocol na man swab test and then man quarantine before man reintegrate kanila na community. Okay, muchas gracias, Jail Officer Kipse, na dito yung partisipasyon en este virtual presser. Buenas noches, Jail Officer Sir, Kipse. good evening tame. Y ahora ay contesta kita el mga pregunta from Angelic Alejandro regarding na quarantine pass, que modo pwede sale el mga returning OFWs y el mga locally stranded individuals siendo no hay man sila mga quarantine pass. So, kere kita habla que este mga tiempo, ta esta pa siyempre kita na un quarantina, although it has been downgraded to a general community quarantine. El objeto, durante el tiempo ya distribuhi kita el mga quarantine pass, amo para limita lang el movimiento del mga gente afuera del mga casa na mga esensyal aktibidad, como el comprada de comida y otros pa mga necesita na di ila mga residensya. So takre kita que este mga LSIs o el mga ROFs que abolbe, tiene sila familia donde abolbe kung kanya dale el required quarantine pass. So amo sa siyempre, mientras nakikita na GCQ, we still maintain the rule that there should only be one quarantine pass per family for them to access the needed commodities. From Angelic Alejandro still, manada lang siyempre ta pwede sale, maskin hindi schedule del dila quarantine pass. Cosa el measures del city, kay ta sale dol los demás ta tumabentaha. Como yabla kita, este diaton crisis aura, bien grande gayot el poder que tiene el diaton mga oficiales del barangay. Puera na monitoring del diaton mga LSIs, kaya bolbeya na dila mga kadang ikwalan residensya, el mga barangay officials tambien, they are duty-bound to make sure that our executive order on the use of quarantine pass is faithfully complied with.
Por eso, el diaton gobyerno lokal, tiyan kita enforcement team, baho na diaton administradora del syudad, para checkya ng mga barangay, sita enforce ba con el reglamento na uso del quarantine pass. We would like to reiterate that it is the duty of the barangay officials to make sure that the mayor's executive order on the use of quarantine passes is enforced and complied with faithfully. Kay sabi kita, si pwede pa sila kontrola con el movimiento alya mismo na dila barangay, pwede kita asigura kay mas menos el número del mga gente taki na sentro del diaton syudad. Another question from Angelique Alejandro, why is the health protocol difficult to implement in public markets and all other flea markets in the city? Well, of course, we are waiting for the reports que tiene gane mga dificultad na health protocols na diaton mga tiangge. El diaton tiangge publiko aquí na Magay y también na Santa Cruz y el Bagsakan Center bajo na oficina de la administradora del ciudad. Ita asigura kita kay el required social distancing in other health protocols are put in place. So tan-encourage kita, tabla kita na diaton mga kompoblanos, si Chena mga reports, de mga violasyon, de health protocols, pabor, laman na diaton hotline, para pwede kita manda responde con el propio opisina del ciudad. Chene naman kita pregunta from Roland Ramos, chene ba pena kung ang mga tienda o PUV o tricycles kien hindi ta checkya quarantine pass? Si chene kita ordinansa que ta relata con el uso de quarantine pass, tiene también mga kondisyon donde puede man operate el diaton mga establecimiento de negosyo y el diaton mga tricycle como bajo sila na jurisdiction del diaton gobyerno lokal. Mientras el diaton mga public utility vehicles bajo na jurisdiction del LTFRB. So por eso, como tabla kita, pabor lama al atensyon diaton na hotline para pwede kita actua en de repente. Muchas gracias. Si Aura, uwi kita con la alcaldesa del ciudad, Mayor Ben Climaco. Muchas gracias, Attorney Kenneth Beldua, Ma'am Sarita Sebastian Hernandez y J02 Melka Kipse. Mediante del desafío que te lleva el diaton pandemia, el de ustedes gobierno local ta continúa el mandato para hacer mga mejores para aliviar el situación diaton todo. We are committed to do what is best for the greater majority despite of the challenges. Balancing health and economy is not easy, and business have to resume operations and the people have to work in order for our city to move forward. As we soften some quarantine guidelines, we observe the emergence of community transmission, recent cases from the LSI and ROF groups and the barangays. Como siempre, necesita kita esta vigilante y cumplir todo mga regulasyon del diaton quarantina. El responsibilidad para pelear contra el COVID, hindi solamente esta na gobyerno y mga medical frontliners, empesa na kaday kwal mga familia. Taapela tamin kita con el diaton mga kompoblanos, kay mañana ay tiene kita junta con el gobierno nacional acerca gane de llegada del mga Filipinos que ay recubrida estaba na Malaysia. Si mira kita el datos, más de 5,300 sila ay quiere llevar volve aquí na ciudad de Zamboanga. Por eso manjunta también kita con el gobierno nacional y tapidigat kita que el capacidad del ciudad limitado y si puede lang gane numas anay ase implementa. Aside from that, expected kita 25th del diato na Junio, llega también el National IATF Cabinet Secretaries para libakan nato ng mga diferente mga testing kits ay diskuti mas acerca con este issue y también con el diaton COVID fight. Na todo estos esfuerzo, taapela kita con el público que continua kita dale mira el diaton cooperación igual ayer. Además, tiene kita mga polisía que tan relax el mga diaton quarantine measures. Tadalega tamin mira el Unión del Ciudadano Zamboangueño que grande gayot esperanza para kanaton todo. So otra vez en calor del diaton na gobyerno lokal con todo mga frontliners down to the barangays, we ask everyone's cooperation. Pabor gayot, reporta ka namon si Chene Bosotros sabi mga bisinos
que necesita man quarantine, y también tamira vosotros que ta viola con este, y también si vosotros tiene mga síntomas, pabor no matene miedo kay el gobierno lokal taki para asistir para todo kita ay queda libraw na COVID. En calor de amon todo, na favor de Dios y Nuestra Señora la Virgen del Pilar y San Jose, ese si Alcalde Beng Climaco, junto con el PIO, Kada Sheila and our team, thanking everyone, and let us really pray for a safer world free from COVID-19. Vaya con Dios a todo. Alright, thank you so much, Mayor Beng. Ayan. At narinig ng ating mga kababayan ang pressure nitong masipag at mabait si Mayor Beng Climaco. At bago tayo magtapos, mga kaibigan, ay naglabas ng results ang SWS survey at nagsasabi na maraming Pilipino ang naniniwalang mas magiging worse ay yung kanilang sitwasyon. Paano naman hindi magiging worse yung sitwasyon? Dahil sa COVID-19, mga kaibigan, walang matrabaho, walang makain yung ating mga kababayan. Kami nga dito, mga kaibigan, sa radyo, hirap na hirap din kami. At according sa SWS survey, na ginawa noong Mayo 4 hanggang Mayo 10, sa mahigit sa halos 4,010 respondents, ay lumalabas na 43% ang nagsasabing magiging mawaworsen ang kanilang quality of life. At 24% naman ang nagsasabing they expected it to stay the same. At yung 24% ay naniniwalang gaganda ang kanilang buhay sa susunod na isang taon. Naku po. Napaka-pessimist, mga kaibigan. 43% ang pessimist, mga kaibigan. Anyway, tignan lang natin kung hanggang saan tayo. Basta kailangan talaga magsikap pagtrabaho. Okay, mga kaibigan, wala na kaming oras. Nais tayong pasalamat sa lahat ng aming tagapakinig, supporters ng Radyo Mindanao Stig. Tapos si Alasinto, kasama ang aking technical director, si Reynold Ong. Hanggang sa susunod na bukas, I love you, Mama. Chup chup. Gracias con la administración y Mayor Beng Climaco y con todo de los mga councilors and the rest of the staff, especialmente también con el timiyahado si Attorney Kenneth Daldua, con el mga aquí nag-isaw and mga barangay officials headed by the OIC, si Sister Corazon, and also the rest of the Kagawas. Thank you so much. Thank you so much. Todo dahil gobyerno ka natin. Bueno, ya tu mayor ara, definitivo, ayuda kat ka ng mga pobre. Nagregat kami, sir. Espera kami stay. Na tadali kat gracias Mayor Beng. Kay mucho at ayuda dali ka namon. Tadali pali 500, tadali pali. Gracias kayo. Gracias kat Mayor Beng. Hindi kami gracias sir con el mayor, matin ko suman ka natin tapas aquí. Padang siyempre din dahil ayuda ka namon. Dito tayo kami gracias sa mga tinandak ng mga barangay official, barangay Gisaw, pati ng mga frontline ng police, army, dahil hindi kami gracias. Mayor Beng ay naabot
abot jud ang nagano. Sa panahon sa kalisod makatabang na jud ni para ka nato. Okay? Akil, amo si Mayor Beng, thank you kayo. Tarindi kami miles ni Gracia por causa ko na ayuda kaya dali to akin na barangay ni ko. Gracia. Salamat ko dako nakadawat ni aning hugas isa pa ni gulay goods. May na lang no makatabang sa kalisod, Makatabang sa kalisod. salamat Mayor Beng. Salamat kayo. Yun ay, mangutana ko nimo nganong imong giuli kaning hinabang nga gihatag nimo sa ato ang Oo, kay ang istorya sa pagpangwa sa ngalan dito, ingon man sila nga, ang ihatag nga bugas, pananglitan, isa mo kabalay ito sa inyong gipuy-an, dinak pananglitan. Dayon, tulo o duha ka tao ang nagpuyo dito, pamilya ba, isa lang ang mudawat. Muna ako nang gihatag ang ibalik na ang bugas na dito, para konsumisya ko. Baka napadaghan dito nagkinahanglan, baka mahatag sa ilaha. So daghang salamat kayo nay tungod kay honest kayo ka. Nagdubli na ang imong gidawat, imong gibilin, imong gihatag balik. So Mayor Beng, STL doble ya recibi na unkasa do sila ya recibi so. Pensabi dali to. Honestamente, ya devolvele ka naton el unsa. Gracias Mayor. Maraming salamat kayo sa kanapagkatulungan. Salamat talaga sa tulong. Sa kanyang tulong. Sa bigas na karating na dito sa barangay Tagasilay. Litakong. Sa Litakong. Thank you. Thank you very much, Mayor Beng. Ayuda ka naman na Ros. Sikul. Sikul bitaw, Mayor. Magsyukur lang man Mayor. Ano gusto mo? Tabog kami tatabangan din ha government na magsukulturan. Salamat kan Beng namin nakadihil siya kamo tatabangan na magsukultud. Salamat. Yo el ex capitán aquel term. Sí. Yo habla. Gracias kaya pwede ayuda ka namon. Tali kumigo at sabi mga bibente di ako ben alegre kaya pwede dali si Mayor kanamon ayuda matkin aros pati sa mga gulay. Sabi ko ara kay lockdown no pwede kami ng mga hente. Gracias siya pwede le ayuda ko at tinatagiti at tabi na mga hente ako pasapasa kung ito na dali kakbon men kay tadali ni si Mayor ara aros sa klase namin alegre. Gracias kay dali ka naman tormento matara nagpatrabaho at gracias naman ba kaya dahil sa siya parang parang tormento kaya thank you Actually, ano kami, inantes yan tayo mga 3 per cups de rice cooker. Bonito oloroso. Siguro tamire pure daw. Princess Bea, pero nung pwede tayo abel abajo sir kasi insima pa lang man kami sa kana. Si Era ohala si Akel arriba hasta el abajo igual. Thank you kayo. Ay buen klase el aros ka na. Patecha na tayo mga gulay de lahat tayo recipe kami. Pidi lang kami gracias kay mas pinpakilaya yaliga ka namun el ayuda. Pwede kami recipe el ayuda de gobyerno ka namun. Bonito master ko sa manadaya ko sa hindi lang aki ka namon na di amon tim yung mga pamilya kami. Tapi di kami gracias ko na di atong gobyerno. hindi kami gracias sir kasi pwede dali ka lang Sabroso sir, el arroz. Ya po sinadayin kami kabar. El mga akin inlataw, ya amo kami kita na. Talagang gracias kayo sir. Kaya pwede extend ka naman ayuda sir. Ojalá pa ira sir si Jenny pa kayo. Sir, tato mapagat yung maintenance. Pagat yung medicina. So, Ojalá pa ira si Ma'am Beng. Pwede pagat ka naman extend din makikimudo sir. 1 meter. Manlinya. Gracias gayat, grande gracias. Thank you talaga. Gracias kaya dali ka namon aros at natitapol. Thank you. Salamat. Thank you.
Ako may dagan kayong salamat. Kay ila na jud kabulan. Dili tanan nakadawat sa SAP o guban nga ayuda, pero sa pagkakaroon nakita nako murag diri dapitat murag tanan jud makadawat. Ako jud kayong tabang sa kasapong bugas. At lisod na lang una-una sa tao. Gumana na. Dagan kayong salamat, Mayor, kay mudyong nakita ang sitwasyon nga naglisod jud ang mga tao sa pag-abot sa pagkaon. Karong panahon na. Matagaan jud tanan, maapod jud. Pero tanan jud dili magutman.